Ang Gulfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Aligwas Pangasinan Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan! Muli po nagbabalik ang programang maghahatid po sa inyo ng mga importanteng impormasyon at mga maiinit na balita at issue na dito nyo po maririnig sa programang API. Aligwas Pangasinan Ilocano Reload. Siyempre mga kasama nyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Kasama ko rin sa ating technical control ang aking co-pilot ngayong araw, walang iba kundi ang ating sound engineer Dennis Palaganas. Good afternoon, Det. Magandang hapon po sa inyong lahat mga kapaborito. Masantos ang araw at sikay namin. Kayo pa rin po ay nakatutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ngayon po ay araw ng Huwebes, June 19, 2025. At syempre, ngayong araw din ay isinagawa ang simultaneous earthquake drill sa buong bansa. Sino-sino ba ang nakilahok sa simultaneous earthquake drill ngayon? At I'm sure, talagang napapansin nyo na siguro na puspusan, yung pong pagpapractice. Tinatawag kong pagpapractice. Kasi kailangan makabisado po natin yan mga kapaborido. At lalo na yung mga nasa mga opisina, dapat alam nyo na kung saan po yung mga fire exits po ninyo. Alam nyo na kung saan kayo pwedeng tumakbo, ika nga. At alam nyo na rin kung nasaan yung mga lugar na pwede nyong pag-stayan kapag lumilindol. Kailangan kabisado nyo na po yan. Dahil kapag nagkaroon, baka sakali lang magkaroon ng lindol at kung mawalan ng kuryente at gabi mangyari man yan, kabisado nyo po yung lugar ng inyong tahanan o kaya ng inyong mga condominium at opisina para hindi po kayo magpanik
alam nyo talagang mahirap po yung magpapanik ka, no? Dahil talagang masisira yung memorya mo. Kaya yung tinatawag nila yung muscle memory. Parang autonomous nervous system magpapagana dyan no? Parang reflex na. No? Yung tipong pag nakaramdam ka ng pagyanig, dapat alam mo na kung saan ka tatakbo, no? At marami ang nagsasabi, manatili ka sa isang lugar. Pero may mga nagsasabi rin naman dahil base na rin po yan sa interview nila sa mga survivor na tinatawag. Ano ba ang naging unang reaksyon ng mga survivor na ito? Ang sinasabi nila, they ran. No? They ran for their lives. Hindi sila nagstay sa isang lugar kung alam naman nilang babagsak, no? Kaya dapat kapag lumilindol mga kapaborito, half kneeling ang posisyon ninyo, no? Parang yung pag makikipagkarera ka ng takbuhan, ganon po dapat at dapat nakaakmakang patakbo. At syempre maya-maya lamang po makakausap natin sa linya ng telepono si Dr. Jerry Carwal, ang ating pong founder and chairman ng Search and Rescue Foundation Incorporated, at sila ay isa sa mga nangungunang non-government organizations na nag-advocate ng ganitong pamamaraan, yung mga safety earthquake drills. At syempre ito makakausap natin si Dr. Jerry Carwal, ang ating founder and chairman, para pag-usapan po naman kung kumusta ba ang assessment ng ating kaibigan, ng ating kapaborito si Dr. Jerry Carwal tungkol dito sa isinasagawa ng pamahalaan na nationwide earthquake drill. Magandang hapon, Dr. Jerry Carwal. Good afternoon, Doc Jerry. Good afternoon. Ayan. Okay ba? Malinaw ba tayo? Yes, Doc Jerry. Malinaw po. Yun nga po, Doc Jerry, ang una kong tinanong sa inyo, kamusta ba yung assessment po ninyo, regarding po dito sa simultaneous earthquake drill na regular na pong ginagawa dito po sa ating bansa? Well, para sa akin, ito ay quarterly kasi ito ginagawa. Siyempre, makikita mo ang improvement niyan doon sa outcome ng unang drill na ginawa. Para ma-develop mo yung susunod na drill, ay makita mo yung mga dapat isaayos, yung mga dapat i-correct, mga bagay na pwede naman nating improve pa. Meron pang time para, meron pang pagkakataon na baguhin o i-modified o i-alter yung mga bagay na pwede nating nakaligtaan o na nagkamali tayo ng application, Opo. Pero ang totality nito ganito. Ang para sa akin, Opo. pero marami din naman tayong kasama na ganito ang pananaw. Kailangan natin sa eskwela, alam mo ang napaka hirap na tanggapin ay pagka yung mga estudyante natin ang mapapahamak. At every time na tayo nagkakaroon nitong NSED, NSED ang tawag dito National Simultaneous Earthquake Drill. So nationwide yan isinasagawa. Lagi natin tinitingnan dyan yung dami ng mga estudyante. Kasi walang pinakamalaking populasyon na nagkakasama-sama sa isang lugar, sa isang araw, sa isang lugar. At the same time, kung hindi yung mga bata, libo-libo yan. Opo. So yan ang ating pinopokus. Sila yung nakikita natin simula pa nung una na sila yung pinaka-most vulnerable. Kaya kailangan natin silang tutukan. At itong pangalawang quarter ng ating drill ang nakita namin, kailangan ma-improve pa at magkaroon ng tinatawag na incident management team. Okay. Dito sa atin sa Manila, specifically dito sa Metro Manila, yung ating mga kabataan, ginagawa natin ng kakaibang module ng training para makadevelop tayo ng yung Batang Emergency Response Team, sa bawat eskwelahan. Bagamat yung ating DepEd, meron namang Department Order 48 na isinasakaro katuparan na yung pagdidrill.
at Mhm. may mga technique na ginagamit, ano. Ang itong ating focus ngayon is yung pagyanig, no. Opo. Itong NSED na ginawa ay tungkol sa earthquake nakapokus. Mhm. So alam naman natin na wala tayong panukat dyan. Wala tayong anticipation dyan kung kailan yan mangyayari. Tama. Wala pang scientifico na naimbento para Ma-forecast. matansya natin o mabigyan tayo ng idea kung kailan yan Tama. pipitik, ano? Mhm. So ibig sabihin, wala talaga tayong idea kasi unpredictable talaga yan. Correct. Mhm. Kaya nga yung ating palaging binabanggit na the big one, Mhm. ang pinagsimulan niyan is yung ating study, no, Metro Manila Earthquake Impact Reduction Study. Yan Mhm. ay kinandak ng JICA at ng ating gobyerno para ma-estimate kung ano ang damage, Mhm. no, yung rapid assessment sa damage na mangyayari Mhm. when it comes to earthquake. At ang alam natin, pagka-earthquake, hindi nawawala ang sunog. Opo. Siguradong Mhm. kakambal yan, ano? So, hindi nawawala yan. So, ang papalitin lang nakikita ko na pwede nating pag-usapan para sabay-sabay nating i-assess ito ay yung movements ng mga bata kung nai-improve. Oo. Kasi alam naman natin ang dilubyo ay pagtakas. Mhm. Kung hindi magiging sistematiko yung pagtakas natin, yun ang ikapapahamak nating lahat. Mhm. At nakakapaghinagpis kung ang mga kabataan ang unang mabibiktima nito. Mhm. Dahil yun nga, sinasabi ko kanina, ang pinakamaraming populasyon sa isang araw sa parehong lugar at sa parehong oras ay yung mga kabataan. Tama. Imagine mo sa isang eskwelahan, 4,000, 5,000. Mhm. Ma-imagine mo ba kung paano mo ililigtas sila? Naku, sabay-sabay yan, no? At ang nangyayari palagi, hindi nagkakaroon ng senaryo na may naipit, merong nasaktan, so sino magdadala sa kanila, sino magmamanage nung insidente yan. At ang karamihan, pinakamarami dyan ay estudyante pa rin, ano. Mhm. Habang kinakandak namin yan, itong mga ganitong training, Mhm. ang napapansin ko ay depende sa structural ng ating eskwelahan. Kasi ang Opo. eskwelahan naman natin na iba-iba ang structure, ano? May hanggang third floor. Oo, ginawa ang eskwelahan na pare-pareho ng itsura. Mhm. Pero ang ating isang contribution dyan is yung pagbabago ng pintuan ng bawat classroom. Oo, dapat swinging. Ang aming inirecommend dyan, wala nang pintuan ng mga bata na papasok. Lahat ng pinto. Kung mapapansin mo ngayon na Jonathan, Opo. mapapansin mo ngayon, lahat ng bagong building, ang pintuan ng bata ay palabas na. Oo, Wala dahil nang sa papasok. ozone. Kasi nga, yan yung experience natin dito sa ozone disco. Oo. No? Yes, oo. At paano mo bubuksan yung pinto kung doon na Stampede. nagpapatong-patong na yung mga tao sa pintuan, hindi mo na mahahatak pa yan Correct. paloob. Correct. So, Oo. inirecommend natin na palabas na yan. Mhm. At mabuti naman at karamihan na ngayon ng mga bagong eskwelahan at yung classroom ay palabas na. Mhm. Ang pangalawa pa nating binigyan ng concentration dyan, ano, yung paglalagay ng kamay sa ulo. Ano ba Okay. talaga ang purpose niyan? Diba? Kasi unang-una, ang napansin namin dyan, natatakpan yung peripheral vision na tinatawag. Ibig sabihin, nababawasan ang ating pagmamasid sa ating kapaligiran kung Mhm. mabablock ng kamay yung ating sight, no? Ang Mhm. tinatawag na peripheral vision, yung kahit na nakatingin ka sa harap, nakita mo ang tagiliran. Mhm. So isa yan, ano? At saka yung kamay, paglalagay ng kamay sa ulo ay maliliit na debris lamang ang kaya niyang suportahan pag malalaki Correct. na ang debris. Aha. Hindi nakakayanan ng kamay, ano? Madudurog din pati Tama. kamay. Mhm. At ang isa pa, hindi ka nadideprive kang tumingala, nadideprive kang tumingin na kung meron bang babagsak. Mhm. At ang sabi pa, yumuko ka at dalawang tuhod ay nakaluhod. Mhm. No, napakahirap po niyang tumayo. Correct. Biglaan, ano? At napapansin ko, kaninang umaga dun sa ating mga live na Drill. video, Mhm. live na mga video dun sa ating drill, yun pa rin ang pinapractice, no? Opo. Hanggat maaari sana ay mabigyan na natin ng focus yan, ano? At saka meron namang sigurong kaukulang
budget para makabili ng helmet. Mhm. No? Ang isang sister lang din, na tumawag pa sa akin yung principal, sabi niya, "Sir, ito po, meron na akong mga helmet na binili." Oh, talaga? In-invite pa ako sa eskwelahan, Mhm. At ang itsura ng helmet, nakasabit sa pader, may mga pangalan ng mga bata. Okay. Tuwan-tuwa siya, sabi niya, "Oo, ayan po, ready po kami." Sabi ko, "Ma'am, mas mabuti pa pong hindi na kayo nakabili ng helmet." Bakit? Sabi niya, bakit naman po? Sabi niya, kailangan ng helmet. Imagine niyo, pag lumindol ngayon, tatakbo yung mga bata dyan sa pader at mag-aagawan sa helmet. Mhm. Lalo po mapapahamak yan. Bibigat dun sa side na yon. No? Tama po yung pagbili ng helmet, pero ang paglalagyan po ay Sa sa ilalim lamesa. ng desk ng bata. Oo, tama. Dapat po, Which is ay logical. kalapit nila yan, Oo. reachable ng kanilang kamay, Mhm. at na-practice nila kung paano ilak yan. Correct. Oo. Kasi useless po yan kung hindi mailalak ng maayos, kasi protection po yan ng ulo. Mhm. Kung meron pong helmet yan, maluwag na po ang kamay na makakasuporta at pwedeng makahawak. Lagi natin sinasabi, dumikit sa pader para Oo. yung pader maging guide palabas. Po. Opo. Sa totality ng ating pananaw dito sa mga drill na nangyayari, Mhm. malaki naman po ang improvement. At saka, siyempre po ang ating gobyerno ay talagang sobra-sobrang paghahanda po dito. Mhm. Kami, tayo nga na nagbo-volunteer ay talagang gigil na gigil din makatulong, Mhm. Opo. Hindi naman natin gustong may mangyari para makatulong tayo. Mhm. Maganda ay wala pong mapahamak, kaya nga po ang ating paghahanda, ang ating mitigation and preparedness sa punto ng porsyento ng pagsasanay, talaga Mhm. pong halos 100% na po yan. Mhm. Kailangan lang po natin ma-identify kung saan talaga tayo tatakas. Kasi, siyempre po, pag nakalabas ka na ng eskwelahan, saan ang iyong staging area, yan po ay laging kinakabisado, yan po ay laging sinusukat. Mhm. Ngayon po, nasa tema na ng pagsusukat ng minuto. Gaano kabilis tayong makakalabas ng safe. Mhm. No? Ang isa pang isinadjust ko po dyan, kasi meron isang principal na sinabi sa akin, paano po ito? Yung aking estudyante, 3,000. Aha. Pagka po yan, paano ko pa i-handle yan, Mhm. Sabi niya, ito nga lang, simpleng araw, problema na namin yan. Bakit po? Papasok lang, pagpunta ng kantin, napakalit ng kantin namin, Mhm. nag-aagawan yung 2,000 bata. Mhm. Ngayon, sinadjust ko, sabi ko, baka naman pwedeng i-divide mo yung break Kantin. time nila. Aha. Ikat mo yung break time, merong 9:00, merong 10:00, merong 11:00. So, Pwede. ginawa niya, Sabi niya, maraming salamat po, napakagandang idea po pala noong gano'n, Mhm. Nung iba, maaga nga lang papasok, kasi Mhm. maaga rin makakauwi. No? Correct. Aha. Ngayon, ito po, dahil nagawa niyo po yan, nakita niyo pong epektibo, ito po, dyan na po natin i-apply yung pagtakas. Paano po? Mhm. Yun pong break time na yan, papilahin na po natin ng maayos at yan po dahil araw-araw nyo pong gagawin yan, ay yan po ay magkakaroon na po ng muscle memory ang mga bata. Masasanay. Mhm. Masasanay na po yan kung saan dadaan, at yan na po ang pinakadrill nyo. Ang matindi po niyan ay araw-araw nyo pang dinidrill, Mhm. Yun din naman po sa banda ng role ng mga maestra, ng mga guro. Mhm. Maganda pong during the time na sila inihahatid sa kantin, ay magsuot na po ng pang-drill, para makita ng mga bata na ito na ang aming drill. Mhm. At kami ay nagpa-practice araw-araw. So, yan po ay naging feedback ko kanina, Tumawag po yung 2 eskwela na sinasabi nila, "Sir, parang sisiw na sisiw sa akin mga estudyante." Kasi naalala nila, lagi ko sinasabi, ito na yung practice namin. Sabi nila, Mhm. "Ma'am, wala pong problema, nagpa-practice lang naman tayo, pero ito na po, tingin namin po, makakatakas po kami ng maayos. Maraming salamat po." Aha. So yun po ang nakikita kong development natin, ang assessment ko po talaga ay nakikita kong ang tindi ng paghahanda natin ay kailangan lang po nating ma-maintain ito. Mhm. Wag bumaba yung momentum ng Oo. paghahanda. Mhm. Kasi baka ganado tayo kung kailan tayo biglang magre-relax, doon pala tayo babanatan. So maganda pong continuous ang momentum. Lagi po nating isaalang-alang ang kaligtasan ng karamihan, lalo na yung mga bata. Ganon din naman po sa mga opisina, Ang Mhm. isa naman sa mga opisina, yung mga salamin nating opisina, puro salamin. Ako, tuwan-tuwa sila, puro salamin. Magandang office ko. Oo. Pero pag nag-earthquake po, yan po ang sasambulat. Correct.
O yan po, tatama sa katawan natin, sa mukha natin. Kaya I suggest lalagyan po natin ng sticker yan, na clear sticker. Parang Pwede tin. merong konting artistic na sticker para lang po hindi yan sasambulat. Babagsak lang po yung salamin na yan, ano? Dapat At yung tempered pating- glass. Oo. Yun pating ano po, pati yung mga sapatos natin dapat meron tayo naka-reading sapatos kasi hindi tayo makakatakbo na naka-high heel o nakayapak. Correct. Ay napakahirap po niyan. Ang survival po natin ay nakasalalay sa ating gulong. Mhm. Ang gulong ng ating katawan ay yung ating sapatos. Sapatos. So, Mhm. importante po yan. Ano? Yan yung mga critical point na palagi pong binibigay at pinapaalala dahil yan po ay galing sa mga taong nakasurvive. Doc Yan Jerry, po ay... paano naman kapag Yes, po. sumabay na yung sunog? Ang ano po, ano, kung mapapansin po na mga kababayan nating nakikinig ngayon, ano, Mhm. kung kayo ay nasa opisina pa, nasa building pa kayo, silipin nyo ngayon, tingnan nyo ngayon, yung mga pader natin ay merong pinturang 4 inches ang tangkad. Aha. Simula sa floor, di ba? Mhm. Kakaiba ang kulay niyan, dark yan. Dark, oo. Pagkatapos yung pader natin ay light color. Tapos sa baba, merong 4 inches na may pintura na kakaiba. Mhm. No? Na hanggang sa paikot ng building ng kwarto ay meron yan. Yan po ay compliance sa ating building code. Pag wala po yan, Akala ko para sa Ay- floor wax yun. compliant po yan. Bakit po? Yan po Mhm. yung tinatawag natin baseboard. Ano? Pero sa amin, sa atin na para magustong Breathing makatakas, zone. yan po ang lifeline natin. Mhm. Kapag ka po merong kasabay na sunog, Oo. ay tayo po ay dadapa, literal na dadapa at ang ating pong pisngi ay nakalapat na sa floor. Aha. Kasi po ang breathing area, ang breathable na hangin ay naandun lang po sa 4 inches. Biruin nyo yun. ano? Okay? Mhm. O Mhm. kung hindi po kayo, kung mas mataas kayo sa 4 inches, kayo po ay masusuffocate. O, ayan, Sa bagong sunog po, kaalaman hindi yan. naman ikinamamatay, nasunog ka eh. Ikinamamatay, nasuffocate ka eh. Correct. Tinapos ka sa hangin. So, Asphyxia. ang Oo. pinaka-the best po yan, ano, wag po tayong magwawala, wag tayong magpapanik pagka Mhm. nagkaroon ng earthquake. Ano, ang gawin po natin, I suggest, itaas po natin ang ating isang kamay, no, kaliwa man yan o kanan, itaas nyo po yan, Mhm. at sundan nyo ng inyong paa Mhm. hanggang makarating kayo sa pader, mahawakan nyo na ang pader. The Opo. moment na hawak nyo na ang pader, harap na po kayo kaagad, tapos gapang na po kayo agad. Mhm. Kasi kung nagpapanik tayo, paikot-ikot tayo sa gitna eh. Mhm. Kasi unang mawawala po dyan ay liwanag. Mamamatay ang liwanag, mamamatay ang ilaw. Ilaw. Aha. At didilim po yan at dadami na yung debris, mga dust, didilim po lalo yan. Mhm. Importante po tayo ay gumilid at gumapang po tayo sa pader kasi ang pader po ang magbibigay sa atin ng guide kung saan Mhm. tayo lalabas kasi ang pader po dyan, ang karugtong po na pinto. Mhm. So huwag po tayo magpanik, focus lang po tayo at palagay nating isipin na tayo ay makakaligtas dahil meron tayong skill na pinag-aralan. Yan po ang dahilan kung bakit lagi po tayo nagkakaroon itong drill. Ano? Yan Drill. po ay pagsasanay Mhm. para po tayo po lahat ay maging ligtas. No? Opo. Huwag po nating katamaran yung iba, nagtatawa na, Mhm. ako. Kami po ay pag kami ganyang drill, kininikilabutan po kami kasi hindi po kayo nakaka-experience pa. Huwag naman, ano? Mhm. Mhm. Hanggat hindi natin na-experience yung dilubyong ganyan, hindi tayo Magsiseryoso. magsiseryoso. Mm-mm. Importante po na makiisa po tayo. Correct. At Oo. bagamat yan po ay sa ating kaligtasan, ay yan po ay batas din na Mhm. dapat nating sinusunod. Ano, sa ating Republic Act 10121, kailangan po na sumunod tayo, mag-comply tayo sa mga isilan sa katuparan pagsasanay. No? Opo. Yung drill po na, kailangan po tayo ay nagsasanay. At obligasyon po ng mga may-ari ng kumpanya, obligasyon din po ng mga head ng mga institusyon, mga government institution, Sumunod. eskwelahan lalo na, Mhm. lahat dapat po tayo ay nagko-comply. Correct. Importante po nating masanay ang ating sarili po dyan. Mhm. Would you suggest, sir, na dapat every other month na ito? No, dahil napapansin po natin, dire-diretso rin ang pagputok ng mga bulkan eh. Kaya nga. Ayun nga, kaya nga ang sabi ko doon sa teacher, hindi ka lang buwan-buwan, araw-araw ka pa nga nagdi-drill kasi Kapag gano'n, ginaguide mo na no, yung pinapractice mga bata, nila diba? sa recess. Ginaguide mo na sa canteen. Mhm. Mhm. Minsan nag-aaway-aaway din ng bata. Diyan nagkakaroon ng bully-bully kasi Mhm. sa canteen, Mhm. maliit yung canteen, tapos maraming bata. Maganda dyan, i-divide mo yung pag-wave ng punta ng canteen. I-divide mo para hindi sila
nagbabanggaan. At the same time, yun na rin yung practice nila, parang nagdi-drill na rin sila. Ayan. So yun ang mga advantages nating na-contribute, kasi importante nga yan sa yung ating pagiging open-minded sa lahat ng mga ibinibigay na Suggestion. suggestion. Mga lalo na yung mga taong napagdaanan yan, nakasurvive. Yan po yung mga taong kapanipaniwala at yan po ay halos ayaw nilang ikwento yan kasi sila ay traumatized experience na. Correct. So, pero yan po ay pangalap na po natin yan, share na po natin sa napakaraming mga eskwelahan sa buong Pilipinas. At yan po yung sinasabi natin, contribution natin na lahat po tayo sana ay magbigay ng ating sapat na panahon. Magandang naiisip po nating maganda. Open naman po maisuggest yan sa mga namumuno. Ano po? Opo. Pwede po natin. Kailangan po nating mag-voice out. Lalo po kung ang involved ay ang ating mga anak. Correct. Tama po kayo dyan, Dr. Jerry. Dr. Jerry, maraming salamat sa na-impart nyo na namang bagong knowledge at yung mga assessment po ninyo sa improvement ng earthquake drill sa mga eskwelahan na kung saan nagko-converge yung libo-libo mga bata araw-araw tuwing Lunes hanggang Biyernes. Well, ako din ay lubos ang papasalamat at maganda itong merong katulad ng programa mo. Opo. Na nagpo-focus sa ganito. Kasi alam mo, napakahalaga ng ating komunikasyon, yung ating pag-share ng mga information, tamang informasyon at tamang guidelines para lahat po ay mapunta sa tamang kaligtasan. Correct. Lalo pag nagsasanay po. So, ihabol ko lang, nagpapasalamat ako sa ating mga volunteer na nag-participate kanina, na nag-handle ng ating mga drill at hanggang sa ngayon po ay nagre-review po sila at kinakalap nila yung mga feedback na pwede nating ma-develop pa, madagdagan pa natin yung mga tama pong i-criticize lahat ng klase ng drill para po lalong maging mahusay. Maganda ang ating maging guidelines, mga panuntunan natin ay ma-develop pa natin na mas maganda pa. Habang tumatagal po yan, magkakaroon tayo ng tamang muscle memory at saka lalo po tayong maliligtas. Maganda pong kinakalap lahat ng impormasyon at pinag-aaralan po yan. Pwede po kaming makontak sa ating pwede pong sige po. Puntahan yung ating website sa www.sarup.net, Tingnan nyo lang po dyan kung sakaling gusto nyo pong ma-acquire yung ating mga specific training, ay pwede po nyo kung kontakin dyan. Pwede po na yung tawagan yung aming hotline, yung 0928-9999-699. 0928-499-699. Madali lang pong tandaan yan. So with that, Jonathan, maraming salamat sa programa mo at sa pag-imbita mo ulit sa akin. Opo. At sa mga susunod pang pagkakataon ay makapag-share pa rin tayo. Ayan. Magandang hapon po sa ating lahat. Diyos ti Agnina, kada kayo amin apo. Maraming salamat, Dr. Jerry Carwal, ang ating founder and chairman ng Saruf Incorporated. Thank you, Doc Jerry. Ayan po si Doc Jerry Carwal. Narinig nyo may mga bago silang assessment, dahil si Dr. Jerry Carwal po ay meron pong experience, napakahaba na rin po ng kanilang experience hanggang sa may Tacloban City, Yan sa pag-rescue at pag-retrieve ng mga bangkay noon dyan nung dumaan itong si Yolanda. At ito nga pong lindol, mga kapaborito, dahil ngayong araw ginanap yung simultaneous earthquake drill sa buong bansa. At nagko-concentrate nga po ang ating pamahalaan din doon sa sinasabi ni Dr. Jerry na mga eskwelahan kung saan libo-libo ang nagko-converge yan araw-araw, 8 hours sa mga bata po dyan. At napansin ninyo, napakaganda ng mga suhestyon ni Dr. Jerry. Sana ay makabisita ulit si Doc Jerry dito sa Pangasinan at makapag-impart ng kanyang knowledge dahil kailangan po natin ng magtulungan. Hindi nga, gaya nga sabi niya, wala naman pong scientific method para malaman kung kailan po tatama itong the big one or anumang lindol na pwede makapagbigay ng pinsala po sa atin. Kaya sa atin po, kailangan magkusa rin po tayo
no, na makibahagi po sa mga ganitong pagkakataon o oportunidad gaya ng earthquake drill, no, para po mapaghusay po natin yung ating pong escape routes, no, at yung mga bata ay mailigtas po natin. Siyempre mga pamilya po natin, mga kapaborito. Ayan po, maraming salamat ulit kay Dr. Jerry Carwal, ang chairman and founder ng Saruf Incorporated. Oras natin alas 5:38 na ng hapon. Magbabalik po ang programang Api, Aligwas, Pangasinan, Ilocano makalipas lamang pong ilang patalastas. Ang puta-putang Iren Balita. The trial of the impeachment of Vice President Sara Zimmerman Duterte now pending. I will do impartial justice according to the Constitution and laws of the Philippines. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic We Center. want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimanggana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare! Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ah! Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda.
Radyo Pangasinan DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan, muli po nagbabalik ang programang Api, Aligwas Pangasinan Ilocano Reload. Kasama niyo pa rin po ako, ang inyong pong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Kayo pa rin po ay nakatutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. At kasama ko pa rin sa ating technical control ang ating sound engineer na si Engineer Dennis Palaganas. Mga kapaborito, narito po muna ang mga balitang dapat niyo pong malaman ngayong araw ng Huwebes. Mga liblib na paaralan may wifi na. Fuel subsidy para sa mga mangingisda at mga tsuper inihahanda na ng DOE. Lalaking may diferensya sa pag-iisip, patay sa sunog. Lalaki patay matapos magulungan ng backhoe. At isa pang lalaking natalo sa bunong braso, nanaksak. Sa balitang pampalakasan, TNT nalusutan ng Magnolia sa score na 89-88 para makuha ang unang panalo sa quarterfinals. Narito na ang detalye ng mga balitang iyan. Bilang bahagi ng adhikain ng Marcos administration na magkaroon ng connectivity sa malalayo at liblib na lugar, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong Huwebes ng umaga ang school connectivity drive sa Flora Ilagan High School sa Diliman, Quezon City na naglalayong mapalakas ang internet connectivity at mapalawak ang access sa teknolohiya. Mula sa nabanggit na paaralan ay nagkaroon naman ng virtual interaction ng Pangulo sa mga guro o grupo at mag-aaral mula sa tinatawag na geographically isolated and disadvantaged areas. Yan po yung GIDA na matatagpuan naman sa Batanes, Bulacan, Quezon Province, Marinduque, Camarines Sur, Tawi-Tawi, Misamis Occidental, Surigao del Norte at Apayao. Sa pamamagitan ng virtual interaction ay naiparating ng mga guro na nasa mga malalayong lugar ang kanilang kailangan sa Pangulo na positibo namang tinugunan ng ating presidente. Ang inisyatiba para sa maayos na internet connectivity ay partnership sa pagitan ng Department of Education at Department of Information and Communications Technology o DICT. Isa sa mga guro ang nagsabi sa Pangulo na malaking tulong umano ang libreng wifi sa kanilang paaralan dahil hindi na nila kailangang umakyat ng bundok o pumunta sa tabing dagat para lamang makasagap ng signal para sa paggawa ng kanilang mga report sa pagtuturo. Tiniyak naman ni Pangulong Marcos Jr. sa mga guro na walang maiiwan ng mga estudyante dahil bahagi ng adhikain ng kanyang administrasyon na makasabay ang lahat ng mga estudyanteng Pilipino sa teknolohiya at digital access. Ayan yung sinasabi natin, yung pong Starlink. So ang technology ay readily available na po. Kaya ito mga GIDA, yung mga tinutukoy nating mga lugar na nasa malalayo, yung tipong pahirapan ng kuryente, kailangan alas 3 sinisindi mo ng ilaw para sumindi. Nakaranas ka ba ng ganun, Det? May ganun Itong connectivity useless kung wala ring kuryente, Kaya una ring pinatututukan yan ng ating Pangulo yung magkaroon ng kuryente dun sa mga GIDA areas, yung mga malalayong lugar, mga isolated na lugar. At sa panahon po ngayon, talagang technology ay isa sa mga pangunahing kaibigan natin, magdating sa pagtuturo. At malaking tulong din po yan para sa ating mga guro. At syempre, gagaan po ang kanilang trabaho at bibilis ang kanilang serbisyo. Di po ba? Samantala, inaalam pa rin ng Department of Interior and Local Government ang mga taong gumagamit sa pangalan ni DILG Secretary John Vic Rimulya at iba pang opisyal nito
Nakatanggap po ng ulat si Secretary Remulla kaugnay sa kumakalat na dokumento na may otorisasyon umano ng ahensya para sa procurement contract ng construction supplies na nagkakahalaga ng 600,588,000. Nakasad sa gawa-gawang dokumento na nagbigay ng kontrata ang DILG Central Office Bids and Awards Committee sa isang hardware trading na pag-aari umano ng isang Emily Bayudan noong June 11, 2024 para sa supply ng construction materials. Nilinaw naman ng DILG sa publiko na wala po itong katotohanan. Hinimok po nito ang publiko na manatiling mapagbantay at lagi pong i-verify kung tunay ang mga reklamo at mga dokumento, lalo na ang mga may kinalaman sa malalaking transaksyon. Ayan po yung pagkalat ng fake news. Alam nyo, ang dali-dali na pong mag-create, mag-fabricate ng mga documents at ipakalat sa social media. Kahit ordinaryong tao, pwede ka nang masira at ang iyong kredibilidad, di ba? Ito pong alleged transaction ay dated June 11, 2024. Dinadawit po nila sa transaksyon na ito ang pangalan po ni SILG John Vic Remulla na pinaupo naman sa pwesto ng Pangulo sa petsang October 8, 2024. Diba? So no need to explain. At yan po ay itinatanggi naman ng DILG din na nagkaroon ng ganyang klase ng transaksyon. Una, wala pong ganyang transaksyon ng DILG. Pangalawa, malinis po ang pangalan ng Secretary of the Interior and Local Government dahil hindi pa po siya nakaupo noon. June yung transaction na date ng dokumento, samantalang Oktubre naman naupo, napili si SILG Remulla sa kanyang pwesto. Sa iba pa mga balita, sa ating police report, patay ang isang lalaking PWD matapos mabigong makalabas sa nasusunog nitong tirahan sa may bayan ng mga Taram, Pangasinan. Nangyari po ang sunog bandang 2:00 ng hapon kahapon sa may barangay Malibong, mga Taram. Base sa paunang investigasyon, nakita ang sunog o sunog na bangkay ng biktima sa loob ng kanilang bahay na gawa sa light materials. Pinag-aaralan naman kung nagsimula nga ba ang sunog mula sa upos ng sigarilyo, pero patuloy pa rin na iniimbestigahan ito ng BFP. Kwento naman ng ilang kaanak ng biktima, nakailang beses na rin umanong dinala para ipagamot sa isang espesyalista ang kapansanan ng biktima. Samantala, patay din ang isang lalaki matapos itong magulungan naman ng backhoe sa may bayan ng Mabini, Pangasinan bandang 10:00 ng umaga ng Miyerkules. Ayon sa paunang investigasyon ng Mabini PNP, nakainom umano ng alak ang biktima at nakatulog sa kalsada. Nang aksidente namang magulungan ng backhoe. Nagtamo ng matinding pinsala ang biktima na agad namang isinugod sa ospital pero idineklara ring dead on arrival. Agad namang inaresto ang driver ng backhoe para sa tamang disposisyon nito. Sa iba pang balita, malubha naman ang lagay ng isang lalaki matapos itong pagsasaksakin ng isang lalaki bandang 10:00 ng gabi. Kahapon sa may barangay Poblasyon, Zone 1 sa bayan ng San Quintin, Pangasinan. Ayon sa investigasyon ng San Quintin PNP, nakipagbunong braso umano ang lasing na sospek sa isang lalaki at natalo na naging simula naman ng pag-aamok nito. Sinubukan namang awatin ng biktima ang sospek pero ito ang napagbalingan ng saksak ng sospek. Nasaksak naman sa likod ang biktima at agad namang naitakbo sa ospital habang agad namang naaresto ng pulisya ang lasing na sospek. Minsan mahirap umawat ikaw pa yung napagbabalingan Samantala, sa ating balitang pampalakasan, buhay pa po ang tsansa ng TNT tropang 5G sa Grand Slam matapos malusutan ang Magnolia Templado sa score na 89-88 sa PBA 49th Season Philippine Cup. Nagsalba sa panalo ng TNT sa unang laban nila sa quarterfinals ang naipasok na free throw ni Kelly Williams
sa natitirang 6.8 seconds sa laro na ginanap sa Philsport Arena. May tsansa pa sana ang Magnolia na maipanalo ang laro sa natitirang 2.9 seconds ng laro, subalit na depensahan ang tangkang pagpasok ng bola ni Xavier Luceo. Nanguna sa panalo ng TNT si Roger Pogoy na nagtala naman ng 30 points. Samantala nakuha rin ng rain or shine ang unang panalo sa quarterfinals matapos malusutan naman ng NLEX Road Warriors sa score na 92-89 sa nagpapatuloy na Season 49 Philippine Cup. Bumida sa panalo ng Elasto Painters si John Nerd Clarito na nagtala ng 20 points at 21 rebounds. Habang mayroong 20 points, 5 rebounds, 2 steals at 2 assists naman si Adrian Nocum. Ayon kay Rain or Shine head coach Yang Giao na naging matyaga lamang sila at ang sipag na ipinakita ni Clarito. Mag-rebound ka ba ng 20 times? Muling maghaharap ang dalawang kuponan sa araw ng Sabado sa may Ninoy Aquino Stadium at ang mananalo ay aabante naman sa semifinals. Bukas, NBA, June 20. Kaso sorry mga Dagupenyo, no? At yung mga pumapasok sa Dagupan, wala yatang deklarasyon ng holiday tomorrow. Bukas po ay Dagupan Day, mga kapaborito, no? So binabati ko yung mga Dagupenyo ng isang masayang araw ng Dagupan. Sayang kahit sana half day, no? Samantala mga kapaborito, biglang bumuhos ang ulan Kanina namumuo na kaya lagi po tayo mag-iingat. Ayon naman sa Pag-asa mga kapaborito, ang nararanasan po nating panahon ay dulot naman ng ITCZ o yung Intertropical Convergence Zone. Kaya lagi po tayong magbitbit ng pananggalang sa ulan at pananggalang sa araw. Payong. All around ang payong ngayon dahil pag umaga hanggang tanghali napakainit. Tapos biglang bubuhos naman ng ulan ng hapon. Talagang magkakasakit po tayo na yan pag ganyan ng panahon, no? Pabago-bago. O nga pala, happy birthday kay Sarah Shane Songkuan. Good afternoon, happy birthday ang may bahay ni Joel Songkuan. Happy birthday. At syempre mga kapaborito, maya-maya lamang po ay magdarasal na rin po tayo ng Angelus, no? Magpasalamat tayo sa biyayang natanggap po natin, no? Sa pang-araw-araw. At o nga pala, congratulations din kay PNP Pro 1 Regional Director Brigadier General Lou Evangelista. At siya po ay pupunta na sa Krami at hihintayin naman niya yung kanyang susunod na assignment. Congratulations dahil sa panahon ng kanyang panunungkulan ay matagumpay po ang Pro 1 sa pagsawatan ng mga krimen, At sa panahon din niya mahigit 8 billion pesos. 8 billion pesos worth ng illegal drugs ang nasabat po, diyan po sa West Philippine Sea. At maraming salamat din po sa Philippine Coast Guard, sa PIDEA at sa PNP Maritime, maging sa mga LGUs, barangay at yung mga mangingisda po, na very honest. Sana ay pagpalain po kayo. Sana mabigyan sila ng what do you call that? Reward. Dahil po sa kanilang pagiging honest, marami na ang honesto ngayong panahon na ito. Biruin nyo yan sa Pangasinan, 8 billion pesos worth ng illegal drugs. Nakita po yan, palutang-lutang dyan po sa dagat, sa West Philippine Sea. Ito po ay mga may markings, Chinese markings. At ang nakalagay po dyan durian. Pero nung binuksan ng mga mangingisda, nakita po nila isang puting substance. Kaya agad po nilang ipinagbigay alam sa mga otoridad. At ito nga, nagbunga po yung effort ng ating
government agencies, PNP, Pro1, Pangasinan PNP, PIDEA, Philippine Coast Guard, PNP Maritime, at ang mga LGUs. No? Kaya ito na yata ang pinakamalaking drug haul, no, na nakuha sa dagat. Pero parang last year meron din na worth 400 plus thousand, ano. Pero ngayon talagang staggering 8 billion pesos. Parang kahapon na naman meron na namang nakuha, pero dito sa may baybayin naman ng Cagayan. So that is the Pacific Ocean, ano, nasa eastern seaboard ng ating Pilipinas, ng ating bansa. So, kung titignan nyo siguro yung, anong tawag doon, Det? Ocean current, ano? Ay, mukhang maganda yatang may mga umiiyak siguro ngayon ng mga illegal drug traders, ano? Pero ang sinasabi po ng PIDEA, international drug syndicate ang involved po dito. At syempre, itong Pilipinas ay siguro nasa ruta, no? Nasa transshipment point. Ito na siguro ang pinakamalaking drug haul. Sayang lang at parang hindi rin no. Sana mabigyan ng pansin ng ating Pangulo, kaso nasa ibang bansa na ang Pangulo ngayon para umattend sa isang World Expo, ano. At makapag-invite ng ng mga international investors. Oy, para sa July pala mga kapaborito, magkaroon daw ng 1 peso fare hike, no? Ayon sa LTFRB sa buwan ng July. Samantala ang piso naman nagsara kaninang alas 3 ng hapon, 57 pesos and 45 centavos. Yan na bang pinakamataas, Det, no? 57.45. Biruin nyo yan, ha? Siyempre marami pong external factors, no, ang kinukonsider po diyan. At isa na nga siguro diyan itong nagaganap po na sigalot, no, diyan po sa Middle East. Ibig sabihin yan, humihina rin siyempre yung buying power ng ating piso. Kaya asahan po natin ang price adjustment siguro sa petroleum products ay magtutuloy-tuloy. No, maganda magkaroon ng tanker. Oras natin, alas 6 na po ng gabi. Balik tayo bukas, Biyernes. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Ito po ang programang Aligwas, Pangasinan, Ilocano Reload. Nagsasabing maraming salamat at magandang gabi, kapaborito. Kapaborito, Angelos la, alas 6 la. Time check was brought to you by